Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dago! And Tita Tanya Chinita. Patay na raw ako para sa kanya. Feel good morning po sa lahat ng mga nanonood at nakikinig ng radyo, lalo na sa programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang po akong alias Ryan mula sa Sampaloc, Maynila. May munting negosyo po ang pamilya namin, ang Colatita. At masasabi ko pong, hindi naman po kami mayaman, hindi rin naman po kami mahirap. Meron na po akong ka-live-in. At may anak na po kami. Kaso nga po dahil sa gandang lalaki natin. Yan. At sa mga PR skills ko. Sino? Kilala akong ganyan. Nagkagusto sa akin ng isang single mom. Kaya? Na si Marigold. Umiwas po ako nung una, ang Colatita. Alam po yan ng Panginoon. Paano yung iwas, sabi Sorry, ni Lord? Umiwas talaga po ako. Kung nasa kanan siya, doon ako sa kaliwa. Pag nasa kaliwa siya, doon naman ako sa kanan. Ngunit, subalit tatapwat, airport na po ang naglanding sa eroplano. Mapipigilan niyo pa po ba yun? At dahil sabi nga sharing is loving, shinare ko yung love ko. Nakakabwisit na umaga to. Pinagbigyan ko siyang makapasok sa buhay ko, si Marigold. At ganun din naman po siya. At dito na nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas.
Pero gano'n mo ako mahal ka? Basta Gusto ko lang marinig. Basta mahal na mahal kita. Ay, basta. Kung mahal mo ako, magsama na tayo. Yan na naman tayo sa usapang yan eh. Muna yung, masaya naman tayo, di ba? At yan na naman tayo. Sasabihin mo sa akin, ako yung mahal mo. Pero hindi pa rin tayo nagsasama. Hindi mo pa rin iniiwan yung partner mo. Yung anak mo. Kung mahal mo ako yung pipiliin mo. Mahal kita, Marigold, pero hindi naman ganun kadali yun eh. Sana maintindihan mo. Alin na madali? Ha? Alin na madali? Wala naman talagang madali. Kung mahal mo ko, may paraan. Pipiliin mo ko. Alam mo, paulit-ulit na lang tayo. Sige na, di ba? Piliin mo naman ako. Masarap ako, maganda ako. At ang swerte mo, napunta ako sa buhay mo. Swerte din ako. Tahimik ka na. Kiss na lang kita. Halika dito. Sige na. Ano ba? Ba't parang wala ka ng gana? Ano ba yan? Buti alam mo, ayoko na. Kung ayaw mo, kung di mo kayang ibigay yung gusto ko, ayoko na rin. Ayoko na, iwalay na tayo. Ayoko na, Ryan. Marigold naman, mag-uusap nga tayo. Nag-uusap na tayo. Ang sabi ko lang, iwan mo na yung partner mo, yung live-in partner. Hindi po naman asawa eh. Ako na yung pakasalan mo. Ako yung piliin mo. Kung mahal Hindi mo nga ganun kadali. Hindi ganun kadali. Pero kapag tatakas ka, ang dali-dali. Kapag gusto mo akong tikman, ang dali-dali. Ha? Ang dali mong gumawa ng paraan. Pero hinihiling ko, hindi mo magawa-gawa. Simple lang naman. Kung mahal mo ko, ako yung pipiliin mo. Ako yung papakasalan mo. Ano? Papakasalan mo ko, hindi. Ryan, sumagot ka. Tingnan mo, pag yan ang usapan, wala akong nahihita. Ang gusto mo lang sex. Ha? Hindi naman ganun eh. Anong gusto mo lang? Ha? Gusto Sarap kita makasama. Gusto kitang makausap. Kung gusto mo ako makasama, pipiliin mo ako kaysa dun sa kasama mo ngayon. Hindi nga ganun kadali yun. So mahirap pala akong mahalin. Nahihirapan ka pala. Bakit mo pa ako na relasyon? Ayoko na. Wala nang paliwanag. Mahal nga kita eh. Ba't di mo maintindihan yun? Mahal. So hanggang salita lang. Hindi ako maniniwala. Pagod na ako sa ganyan. Puro salita. Ang pinaniniwala ako na lang ngayon, yung gagawin mo. Ngayon, anong gagawin mo? Ano, puro salita lang? Mahal, masaya. Hindi ako masaya. Hanggat di mo pinapakasalan, hindi. Di ba masaya naman tayo nung una? Ano bang nangyari? Ba't ka nagkakaganyan? Ba't biglang I want biglang more. naging demanding ka? I want more. Hindi nga ganun kadali. Give me time. Paano nga dadali? Tutulungan kita! Marigold, please naman huwag mo nang dagdagan yung mga problema ko. Papakasalan mo ako, hindi. Dagdag pala ako sa problema mo. O sige, ayoko na. Dagdag pala ako no? Nahihiya naman ako. Dagdag pala ako sa problema mo. Sige, para mabawasan yung problema mo, ayoko na. Mag-check out na ako. Ikaw na dyan. Bahala ka dyan. Marigold! Ayoko na! Marigold! Marigold! Saan ako nagkulang kay Marigold? Ay. Boss, di ka nagkulang. Alam mo, yung Marigold, yung kulang-kulang. Alam mo. Grabe ka naman, Kim. Bakit? Grabe ka sa kulang-kulang. Alam mo, tralala. Ha? Tralala. Ang swerte mo Red flag yun. Kung mahal ka niya, nakuha ka niya nang meron ng live-in partner, dapat siya mag-adjust. Diba? Nakuha ka niya, parang may asawa ka na eh. Tapos ngayon magde-demand siya, hiwalay mo. Oo nga. Dapat siya mag-adjust. Oo nga. Oo nga. Daga. Sa mga nasa likod, sabi niyo oo nga. Oo nga. Sa gilid naman, magsabi kayo, oo nga. Oo nga. Oo nga.
Hindi O, naman diba? kasi ganun kadali yun, mga tol. Pero salamat sa payo nyo. Alam mo, huwag kang mag-inom. Nakalabas ka na dyan. Hayaan mo na yung babaeng yan, pare. Kaya nga, marami ka pang makikitang kabit bukod dyan kay Marigo. Hoy, bunganga naman ito. O, bakit Chicks ka na na- chicks. Hindi. Pare, nakalabas ka na. Toxic yan, bay. Doon ka sa... Naiintindihan ka, hindi yung pipilit mo yung sarili mo. Oo, dapat yun iintindi na meron ka ng asawa tsaka may anak. Masama yun red flag yun. Sabi, iwanan mo yung asawa mo, anak mo, red flag yun. Alam mo talaga, Kim, ha? Kasi kaya ako naging tomboy eh. Ay, nahiniwan ka rin. Oo, iniwan ako kaya sabi, nagrebelde ako sa Diyos. Lord! Tapos sabi ni Lord, sige, maging tibo ka na lang. Yun na nga eh. Sige na, tagay na nga lang tayo. Salamat sa mga payo nyo, ha. Tol, salamat talaga. Kung wala kayo, ewan ko na lang. Cheers na, cheers. Cheers, ba? Cheers! Bakit wala akong alak? Ito sa'yo, ha? Yan. Para Uy, sa'yo yan, ha? Uy, salamat. Cheers! Ano ka naman yan ng music sa mga broken-hearted? Wala ka naman. Ang labo mo naman, babaero ka lang, pero pagdating sa Okay. Yun. Uy, naiyak. Bakit? Sabi mo! Naiyak ko. Naiyak ko yung paro natin. Ay, wala, hindi ako Alam naiyak. mo, babae lang yan. Hindi ako naiyak, pare. Boss mo, Ayan naman eh. bigyan mo ng ka-table yan. Uy, Ba't gumigay? Akin na lang. okay lang yan, boss. Okay lang yan. Okay lang yan, ah. Okay lang, paring Ryan. Okay lang yan, par. Sabi mo, kaya ko to. Kaya ko to. Sabay-sabay. Kaya ko to. Sa likod. Kaya ko to! Salamat, salamat. Kalimutan mo na yan. Dinadial mo na naman. Gusto tawagan. Paglaseng, wag tatawagan yung ex. Wag drunk call, Walang boy. wag drunk call. Talaga? Oo. Di mo tinawagan? Hindi. Nung wala na akong amat. Ganun bala yun? Ganun. Hayaan nyo na, kausapin ko lang one time. Kausapin ko lang. Wag na. Ako na yung Ayun na, kausapin ko na saglit, ha. Kausapin ko na saglit. Hello? Ba't ka tumatawag? Pwede ba tayo mag-usap? Saglit lang. Papakasalan mo ako, hindi? Iiwanan mo yung living partner mo para sa akin, hindi? Marigold, may anak kasi kami. Hindi naman kasi ganun kadali. May anak ka rin naman. Maintindihan mo Oo, naman sana. hindi. Oo, hindi lang. Hindi sa ngayon. Ayan ka naman, papasahan mo na naman ako. Pero babalik na naman, para lang balikan kita, tas babalik na naman sa hindi ganun kadali yun. Dahil dyan, ayoko na! Patay ka na para sa akin! Patay ka na para sa akin! Ryan, ayoko na! Marigold! Simula noon ang Kolatita ay in-unfriend na po ako ni Marigold. Pero nakikita ko pa rin po yung mga post niya, yung mga my day niya. Makalipas lang po ang siguro wala pang 2 buwan ay may nahanap na agad siyang ibang lalaki. Basic. Ganun ba yung mga babae ngayon? Basic. Mana sa akin. Tinamaan ako kay Marigold, inamin ko naman po pero siguro tama na lang din po yun na makita ko yun dahil gusto ko lang din namang maging masaya siya sa buhay. At sinabi ngang naghanap siya ng lalaki na kaya siyang pakasalan at panindigan. At sinasabing yung lalaking yun na isang UV Express driver, si alias Ronel. Yun ang sinabi niya sa akin. Pero gusto ko pa rin pong makausap siya at manigurado sa kanya. Kaso wala na po talaga eh.
Yun na nga. Yung si Marigold, nakahanap agad. Oo. Akala mo hindi namin alam yung tungkol sa inyo, Ryan? Kasi replaceable ka naman. Oh, grabe ka naman magsalita, friend. Hindi ganun. Kanino ka ba kampi? Sa kaibigan natin o dito Uy, mas kay okay. Ryan? Ayoko kasi doon sa Ronel na yon. Kasi kita mo naman babaero yung forma. Ito namang... Wow, hiyang-hiya naman ako kay Ryan. Side chick niya nga lang si Marigold eh. Hiyang-hiya naman kami kay Ryan. Oo nga, no. Grabe naman kayo sa akin. Walang nakakalala. Pero si Ryan, at least alam natin na si Marigold yan. Yang Ronel na yan, marami siyang babae. Kaya iyak ng iyak yung friend natin. Gano'n ka sure kay Ryan? Tapos si Marigold lang ang chicks niya. Oo Sige, nga. may mga questions kami dito. Oo nga, Ryan. Sure ka ba na si Marigold Kaya lang? nga, total sanay ka naman tumakas sa asawa mo. Uy, hindi wala na. Okay na ako. Kasi... Sino nang bago mo ngayon? Wala. Di naman ako tulad ni Marigold. Na hanap agad ng bago. Tsaka okay na ako. Going straight na ako. Ay, sana all! Talaga? Sana all nagbabago. Pero alam mo, ayoko talaga. Sinabi ko nga, kinausap ko na yung Marigold na yan. Ayaw namin dun kay Ronel. O kaya nga, Kasi ano eh. ang dami chicks. Una, ang daming chicks, tas hindi naman sa kanya yung van niya. Di ba? Nakikilabasan lang. Kala mo pilingero? Doon niya pa kinikeme yung ano? Ay, talaga? Sa van niya yung mga chicks niya. Kaya pala nagalit siya si Uncle George. Kaya nung pumasok kami Pati sa yung van, pan ni Uncle George, sinama. pagpasok namin sa van niya, may umiiyak na sanggol. Ah, tapos pero walang tao. Pero may mga yema. Meow, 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 meow. May umiyak doon pagpasok namin sa van. Anong nangyari? Gumano na may... Meow, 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 meow. Mama. Lagyan mo na. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Ganon. Ang dami mga sanggol doon. Meow. Wala namang pusa dito. May guman doon. Kaya ayaw namin doon. Mas gusto namin, kahit ikaw, babaero ka, at least straight ka, loyal ka talaga doon sa kabit mo. Okay na yun. Loyal sa kabit. May ganon ba? Pero masaya na ba siya? Masaya na ba siya dun? Sa lalaking yun? Sobrang saya niya. Hindi yun masaya. Sa tingin mo masaya siya doon? Mas gusto nga namin ikaw na lang yun eh. Ewan ko ba ang tanga-tanga ng babaeng yan? Tiyas ng ulo. Bahala siya sa buhay niya. Kaya nga, Ay, nako. Matapos po yung kwento ng mga kaibigan niya, wala na rin po akong balita kay Marigold, Uncle at Tita. Ang sa akin lang naman po kung saan talaga siya masaya, okay na ako dun. At lumipas po ang halos 1 taon. Isang araw bigla na lang po siyang nagparamdam sa chat. Si Marigold nag-chat? Basahin ko. hi Ryan. Hi Sir Ryan. Kamusta ka na? Good morning. Nag-chat lang ako kasi kakamustahin kita, tsaka gusto kong humingi ng tulong sa'yo. Pwede tayo mag-usap? Re-replyan ko ba to? Okay na ako Ano gagawin ko? Tumatawag na. Hello? Hello? Ryan, salamat sinagot mo yung tawag ko. Hindi ka nagre-reply kasi kaya sorry, tumawag ako. Ryan, baka pwede makita tayo. Bakit? Tsaka mag-usap. Bakit? Para saan pa? Alam ko, dadamayan mo ko. Alam ko, matutulungan mo ko sa mga problema ko. Hingi sana ako ng tulong. Tulong? Bakit? Ano ba nangyari sa'yo? Pwede, sabihin ko na lang pag nakita tayo. Sige na, Ryan. Sabihin mo na dito. Nag-usap na tayo Ano bang tulong yan? Ano bang nangyari sa'yo? Ryan, naghiwalay kasi kami nung ex ko.
na si Ronel. Ryan, tulungan mo ko. Alam ko, meron pa akong space dyan sa puso mo. Magkita tayo. Ba't na kayo naghiwalay? Anong nangyari? Ang dami niya kasing babae ng babae siya. Hindi niya raw ako mahal. At sumama siya sa ibang babae. Meron siyang pinakasalang iba. Kaya Ryan, tulungan mo naman ako. Sige na, Ryan, alam ko hindi mo ako matitiis. Ryan, tulungan mo ako kasi buntis ako ngayon eh. Ano? Sige na, Ryan. Buntis ka? Ryan, tulungan mo ako. Nagpabuntis ka naman dun. Ryan, gusto ko nga sana sa'yo eh. Ryan, Pasensya ka Ryan, na pero magkita tayo, please. parang wala akong maitutulong sa'yo. Ryan, sige na. Sige na, Ryan. Sige na. Magkita tayo, sige na. Isa eh. Last na to, last na lang. Tapos pagtas nun, huwag mo na akong kitain. Sige na. Ryan, magkita tayo, please lang. Hindi ko... Ryan, please lang. Sabihin mo, oo, pwede. Ryan, sige na. Ryan, Hindi ko alam eh. Ano bang, wala na akong maitutulong sa'yo. Pasensya ka na. Ryan, di ba sayang na may pinagsamahan natin? Alam ko matutulong. Kahit hindi mo na ako mahal, basta tulungan mo lang ako, Ryan. Wala na ako matakbo ang iba. Tulungan mo lang ako. Mag-usap na lang tayo next time, okay? Busy ako eh. Ryan! Okay, Ryan! bye. Ryan! Ryan! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!